body tsaka TPS, no? 36mm.
4S1M na throttle body tsaka TPS. Pabalik na natin yung mga cover, tapos i-start natin siya. I-start na lang natin muna ngayon. Muna natin siya. I-start na natin siya. Walang start, ayaw talaga. So lalagyan natin ng gasolina.
muna. See you na lang sa next vlog natin. No, mga gar, see you sa next vlog natin para ma-review rin natin yung fuel consumption niya, kung kaano ang kaya niya, no? Kung gaano kalakas ang kaya ng 26mm. Okay, nasa muli guys, speedy bond.